Yan. Hindi, ilagay natin dyan yung ano ko, yung rubber. Yung rubber munang ilagay ko dyan. Iba, itagal mo muna yung ganyan. Guys, morning. Ayan, dito pa tayo sa bahay, no? Pero alis na ako mamaya. Ayan. Ang oras ngayon dito is 5:24. As you guys can see, nandun yung orasan namin. 5:24. At naka-play yung aking video vlog dyan. Yeah! Ang plano namin ni Mrs. or ang plano is mag-workout muna kaming mag-asawa. Kita nyo yun? Nag-workout na si Mrs. Si Mrs. yung nakaunang gumising eh. Sa aming dalawa para mag-workout. Kasi ayaw niya yung yung mag-workout andito yung mga bata kasi marami siyang gagawin. Kaya mas maigi yung maaga siya para tapos na yung kanyang workout session at gawin na lang niya kung ano yung dapat niyang gawin. Ako naman, nagpapainit ako ng kape. Magkape muna tayo kasi kagigising ko lang. Ayan. Ay, nakasapatos na rin ako para maglalakad lang ako sa treadmill. Lakad-lakad lang. Ito yung ibibigay kong tips sa inyo, no? Bakit ba lumalaki ang tiyan ng mga 40 years old pataas? Ang reason dyan, guys, is humihina na yung ating metabolism at nababawasan na yung ating hormones. Kaya ang key para sa ganun tuloy-tuloy ang ating metabolism at saka yung hormone growth natin is diet at saka working out at less stress. Yun. Mga taong nagpapa-stress sa iyo, huwag mo na masyadong papansinin kasi maigsi lang ang buhay para ilaan mo pa yung panahon mo, no, sa mga stressful thing. Yan. Basta focus ka na lang sa goal mo, sa buhay mo, sa family mo, sa trabaho mo. Hayaan mo na yung mga taong kung ano man ang sinasabi sa'yo sa likuran mo. Ganun lang ang buhay kasimple. Make your life very satisfaction by your own way, sabi niya. Ha? You know? Oh, yan. Gusto ko sa'yo. Ano yan? Oblique? Okay. Tamang exercise lang. Hindi naman tayo pupunta sa sa bodybuilding competition, pero itong ginagawa is exercise. Kakain ka ng marami, after mo kumain ng marami, exercise para ma-burn. Paminsan-minsan, uminom tayo ng alak, which is normal lang naman yan. Tapos, the following day, exercise para ma-burn. Mahirap yung kain ka ng kain at wala ka nang ginagawa. As you guys all know, truck driver is kulang sa movement. Kaya maraming matataba. Hindi ko linalahata, maraming matataba na mga truck driver. Especially sa Amerika. Kasi sa Amerika kasi. Sa Amerika, base sa guys, base sa sa study, base sa study talaga, at Google nyo, 75% na truck driver sa Amerika is bloated, malalaki. Nasa Google naman yan, nasa study yan. Hindi tayo nagpapabrigate. Everything's documented yan. Kasi chinecheck ko naman talaga yan. Alright guys, kape-kape muna. Tapos mamaya spotted na ako sa Mrs. Kape lang muna ako para mabuhay ko lang yung yung katawan ko. Kasi kagigising ko lang talaga eh. Tapos pag ako nagkape, pure black lang talaga yan. Pure Nescafe. Wala na. Walang sugar yan. Right. Wow! Bring your dream home to life for as low as $30 per month for 24 months. Visit your local Ashley store or shop ashley.ca today. Alright.
Sorry baby, I'm not gonna be home right away, but when I come back, you're doing a great job, okay? Okay. Ayun guys papatid na ulit tayo sa truck stop para ipagpatuloy yung ating biyahe na naudlot. Tama-tama, nakatulog, nakaligo. As you guys can see, I did my treadmill, workout with Mrs. Right, bebe? Say hi to the camera. Hi. So what you gonna say to the audience? So yeah, I was being beaten by my gang in Roblox when I was using my iPhone. I was beaten up by my boy gang, and then they said they didn't like me because they didn't like my avatar, and then they're like, hey, and then I don't like your avatar because I faked them because I decided to be a noob. So, he's saying, dun sa game daw nila sa Roblox, yung avatar niya, ayaw ng mga kalaro niya. Minsan kasi pagka may time, siyempre pinapa-cellphone din itong mga bata, may mga games sila. Yun. Because you've been beaten in the Roblox? You get beaten? Okay, play nice, okay? Yeah, I'm trying to be nice, but they keep targeting me. Okay, so you trying to be nice but they keep targeting you. Okay, that's sad. But yeah, that's how it is. That's life. Yeah. Yeah. Alright guys. Ayan guys si Baki yan nagsalita na. He is trying to be nice in Roblox but people keep targeting you. Okay, that's sad. But anyway, okay, get inside to the car now, baby. Kasi naambon na. Just keep play nice, okay? Alright, Nel. Ate Clark, you doing great job there now. Okay, si Mami. Tara guys, patid na tayo kay Mrs. para may deliver natin. Sa Saskatoon ng delivery nun. Malayo-layo pa to. Mga 7 hours driving pa. Alright. Let's roll! Anong oras pa lang din naman? Tama alas 7. Karating tayo dun, mag-alas 8:30. Let's go. Saglitan lang, short time lang ako sa bahay guys. Short time. At least nakaligo at naka-workout kami ni Mrs. Treadmill. Tamang papawis lang. Yan. Shower. Oh, ang ganda na nito ha. Ginawa na nila, no? Almost done now, right? Wow! Yan yung kapitbahay namin, nasunog yung ano nila guys. Yung kanilang garahe. Please drive to highlighted route. Sunog ang garahe nila. Inayos din. Sa insurance yun. Insurance. Ophan, no? Okay. Alright. Let's go guys. Alright guys, Trans-Canada Highway 1 at nandito na rin tayo sa ESO, which is kung saan natin ipinark si Cordapi. Cordapi Who love Cordapi? Everybody love Cordapia? Yeah. Okay, who's Cordapia? Your truck? Our truck. Make a U-turn. Okay, perfect. In 100 meters, make a U-turn when possible. Alright, guys, dadaan ako dyan, punta ako dyan sa paggasolina. Who wants to ride Cordapia right now? Come, let's go. Let's go. Can I take a little pass? Hold on. Wait for it. Mommy is not yet. No. Hold on. Okay, chill out. Okay. Doon na lang han pagka nag-ano ako, hilapit mo doon. Sige, go move now. Move now. Kita. Tignan muna natin sa likod, guys. Tignan ko muna sa likod. Baka mamaya binuksan nila yung ating pangarga. Maganda. Oo, okay lang.
Wala, nakakandado pa rin. Go, Inta. Wait for me in there, bebe. Wait for me in there. Alright. Maganda, maganda. Hold on. Give me a second. Okay. Maganda, maganda. Hold down. Alright guys, ayan, buksan natin. Alright, let's go. Get inside. Where's Paki? Andito. Mamaya na lang doon ako. Oh, Han. Si Sinel. Mamaya daw siya. Ayaw niya sumakay dito? Okay. Get in there, bebe. One in there, seat belt, okay? Wait, you're gonna be driving? Yeah, I'm gonna be driving. Yeah. Okay, stay there only, Baki, ha? Okay, there, okay? Okay. Seat belt, where is your seat belt? Because it's important. Okay, let's go. Alright guys, first time nilang makasakay sa truck itong mga kids. Kaya sa wakas nakasakay din sila sa truck. So later tell me how is it feel? Okay? When you ride in a big truck. Yeah, it's getting up because the air, okay? Don't worry about that, baby. It's cool? Yeah. It's So cool. Yan, umangat na yung upuan kasi. You see everything, right? Sakay muna sila natin sila sa truck. So how about you, Baki? You want to drive a truck when you grow up? Perfectly. Here, hold here. You like it, Baki? You like it, Baki? Alright. Okay, so eksakto lang naman yan guys, hanggang dun sa Pakurduan eh. Hanggang dito lang sa Pakurduan to mga to. At least nakasakay sila. Alright, Baki? So how is it feel when you feel like you're in the airplane? It is. Because it's so high, right? Compared to the car, mommy's car, our car. Yan, magpakurudo ako dito guys. Okay, yay! Alright. So how is it feel? Amazing. Amazing. How is it feel? Good. Cool. Okay. Wait for mommy. Doon na sila mami. Ayan guys, magpakurudo muna tayo. Pakuruduhan muna natin ang truck. Sabay pre-trip na rin. Okay.
Full tank natin guys para ano, marami-rami yung ating ano, crudo. Han? Kaya nyo na yan? Kaya nyo na yan? Oh, sige. Yung slipper ni Sinil, papag mo dyan. Ikuskus. Ito muna yung ano. Ikuskus mo na dyan, kamo. Pakuskus mo dyan. Sige. Ayan guys, pre-trip para sigurado, pre-trip mga ilaw, malayo-layo yung ano natin yung pinanggalingan ng ano natin ito, ng load natin ito, Montreal. Alright, dito, ayun, ganyan kataas. Ayan, maganda yan. Hindi nagra-rub. Airbag properly inflated. Brake chamber, make sure walang naglilik dyan, kasi may mga langis yan guys. Walang naririnig na singaw ng hangin. Yan, good. Ilaw sa baba hanggang sa taas, may padlock. Make sure kumpleto ang lagnat at saka hindi naglilik yung ano na yan. Outer wheel seal kalahati. Patay naman ang ano guys patay naman ang reaper natin. May nagsisingaw konti. Yun. Tapia. Ano bang gusto nilang dalhin dyan? Han? Ano? Anong una kong ibibigay? Yan. Hindi, ilagay natin dyan yung ano ko, yung rubber. Yung rubber munang ilagay ko dyan. Iba, itagal mo muna yung ganyan, yan. Rubber muna yan. Di, nandyan yung aking ano, nandyan yung aking walis. Taas mo lang ito. Nandun sa loob yan, hindi mo lang makita. Butin mo lang. Tulungan mo ako kasi sumasabit. Yan. Dan, sa loob lang yan, Han. Guys, everything okay? Paki, kick ko muna doon. Hungry ka na naman. Good, not yet. Walang... Hoy, walang pagkain dyan, Baki. Sige. Yan, para dito yan, Han. Nalaglag lang. Ilagay mo lang muna dito, baka mawala yan. Okay na, tapong ko rito.
Okay, balik natin to. Nangangamoy kifi, sabi ni Mrs. Kaya aburido siya, kaya kailangan niyang linisin. Ayusin mo, Han. Ayusin mo. Ayusin mo. Ayusin mo, Han. Ayusin mo. Yumukok. Hindi lang naayos yan. Yan. Itulak mo. Tulak mo. Yan. Kunin ko yung ano. Labhan niya ito. Ayan muna ang diskarte dyan. Kasi kapag nag-ano ko, yung tubig na pupunta rito pag nagpaint ako ng kape. Ayan. Yung ano nahan, yung mga bakal, lagay natin sa gilid. Yan. Spread mo, Han. Yan. Yan, akin na yan. Pinang-ano ko dito yan. Bilang ba yung pang-spray ko dito? Dito lang siguro. Ano mo na yan? Han. Tapos yun, lagay mo rito. Yan. Wala akong kinuhang sprayhan. Ito, lahat naman ito si Baki, hungry. Gutuming ka talaga. Hungry. Yan. Okay, tapos kunin. Check ko muna yung ano guys, baka mamaya tapos na yung ano natin. Namatay. Enter ulit natin. Okay. Nagloko na yata pati itong pakorduhan. Okay.
Ano? Anong dadalhin ko dyan? Nabot ko. Oh. Hindi ko nadadalhin to. Hindi ko kailangan yan. Oh, Han. Ilagay mo na lang doon. Oh. Oh, Han. Ang dami namang kanin yan. Oh. Yeah. Okay na, nilagay mo rito yung ano. Lagayin natin ano. Punuin natin. Lagay ko sarili ko ng fuel. Nagkukulit ba? Nagkukulit si Baki. I'm hungry. You're hungry? Mayroon naman yatang banana dyan, Han. Bigyan mo. No, that makes Akin na yan, akin na yan, akin na yan. Dito lang dito. me cute. Kunin mo yung kettle na yan, Han. Ilagay natin dito yan. Dito, hawakan mo to. Tulungan kita ko pa paano set up yung aking mga gamit. Ano yun sa amin? Teka. Yan. Yan, ganyan lang yan. Ito. O, yun. Yan, lagayin ko ng basura. Dito lang yan. Dito yan. Yan, dito lang sa ano yan, Han. Ito. Oh, pamunas mo. Akin na yung ano. Kasi lalagay ko yung ano dun. Tubigan ko to. Tapos ka na mag-gas? Malapit na. Teka. Okay.
Alright guys, ayan. Almost 700 liter din yung nilagay natin dyan. Nyo ka lang muna. Hindi, daling ko ito. Hindi ko kailangan to. Wala na? Hindi mo na kailangan yan dito? Hindi na. Punasan na lang yan. Hindi na. Ayan. Ayan. Dito na lang yan. O, ayan. O, sige. Papaalam na tayo sa mga batahan. Mga basura ko, ilagay ko dito. Ayan. Para may magamit tayo sa bahay, dali mo lang pag winter. Huwag mong itapon. Tatapon daw ni Mrs. yung luma kong sapatos dito. Mumurahin lang din naman yan, parang bargain lang. Guys, okay, let's go now. Papa is leaving now. Papa is leaving. Kiss Papa now. Go now with mommy. Until next time na pagkikita, okay? Okay, bakay, come now. Okay, go guys. Mami! My slippers! Oh. It's here na. My I'm going to give it to you. Sige, ano mo na lang sa kanila. Let's go. Paalam na itong mga bata guys. Paalam na rin ako kay Mrs. Mommy, get this. Careful ha. Baka malaglag kayo. Ito sabi ni Miss, tapon daw niya. Sabi wag, maayos pa to eh. Kulang lang sa brass. Pwede to pang basketball ko. Ito, maayos pa to. Kulang lang sa laba ito, brass. Bili ko lang ito sa Walmart, $29 lang eh. Mumurahin lang tayo. Tamang mumurahin lang. Okay, careful. Okay, say bye-bye now to the camera. Okay, back. When you come down, back. Okay. Hindi, dadaling ko yan. Ay, lalagyan ko ng tubig doon. Careful. Let's go. Papa, bye na Papa. Okay. Ano yung iPad ko? Pakihagis na lang dito sa ano. Okay, be. Go na with mom. Tingnan mo na muna yung charger mo kasi Wala dito yung charger ko. Nakasabit lang dun sa taas. Sabit lang dapat yun sa taas eh. Wala rito. Sa akin yun, Han. Oh, wala oh. Sige na. Ingat niya. Love you. Alright guys, so yan. Karga na ako. Trapin ko na to. So paano? Paalam na ako until next time. See you guys later. Peace out. Bye bye. Lakai Tracker.